last week. Sa pagsisimula ng mid-rounds, bumuhos ang galing at iba't ibang emosyon. At nakilala na natin ang unang 6 na Kiddie Hopefuls na magpapatuloy pa ang pangarap na maging kauna-unahang Idol Kids Philippines Grand Winner. Francesca, Gab, Clyde, Leysa, Miggy, at Yasi. and tonight, 3 Kiddie Hopefuls pa ang papasok sa eksklusibong listahan na ito. Magtatapatan na naman ang isang grupo ng Kiddie Hopefuls na nakakuha ng golden tickets. Mula sa grupong ito, isa ang makakapasok sa pamamagitan ng studio audience na magsuscore sa kanila. At ang dalawa naman ay pipiliin ng superstar judges. Pero, bago sila sumalang sa entablado, inihanda muna sila ng guest mentor na si Coach Anna Graham. Si Coach Anna Graham ay miyembro ng award-winning all-female OPM jazz trio na By Hannah. Vocal coach ng mga Lodinyong Star Magic artist kabilang na ang Nation's Girl Group, Beanie. Ilang araw bago ang kanilang pagsalang sa mid-rounds, naganap ang mentoring with Coach Anna. Siyempre, before we sing, no, kailangan lagi tayong warmed up. Yeah, ha, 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 ha. Okay? So medyo jog tayo ng konti para lang mag-loosen up tayo. Yeah, ha, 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 ha. Yeah, ha, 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 ha. Dun sa una, gamay na gamay mo na. Ang ganda ng soft parts. Okay, so kailangan mo lang practicein yun. Okay, yung bridge hanggang dulo. Nasusobrahan yung delay. So pag pinapakinggan mo yung instrumental niya, hindi siya sumaswak dun sa ibang timing. So kailangan medyo pakinggan mo din yung beat ng kanta. Okay lang yung gumagalaw ka, pero para hindi ka gumagalaw ng buong performance mo, try mo muna tayo ka lang muna sa umpisa. Tapos after, dun ka na yung mas gumalaw. At ilang oras bago sumabak sa kantahan, nakipag heart-to-heart bonding muna ang idol judges sa Kiddie Hopefuls. Nag-practice ba kayo? Very Talaga good, naman, very ha? good. Sa isang linggo, 7 araw yun di ba? Yes. Ano yung pinaka-gusto nyong araw? Sabado't linggo. Sabado. at linggo. Monday. Okay. Di ba hindi lahat ng araw ang paborito ninyo? Pero okay naman yung mga ibang araw, di ba? Ganon din ngayon. Kung hindi kayo pala rin sa araw na to, hindi ibig sabihin, hindi na matutupad yung dreams ninyo. Yes. Hindi ganun. Pero karamihan sa inyo andito ngayon kasi magagaling kayo. Good luck! See God you. bless you, kids! Hinasa na sila ng mentor at pinalakas ang loob ng judges. Kaya naman, simulan na natin ang mid-rounds. Ngayong gabi, ang Kiddie Hopefuls na tatayo dito sa platforms na ito ang dederecho sa ating semifinals. Kaya naman siguradong matitinding performances ang matutunghayan natin tonight. Ito na ang very exciting and crucial mid-rounds ng Idol Kids Philippines! Good evening, Momshi Jones! Hi! Hey, what's up, kids? And good evening, Idol fam! Excited na ba kayong lahat? Yes! Woo! Isang grupo ng very talented kids ang magagaharap-harap ngayong gabi at 3 lamang sa kanila ang magpapatuloy pa sa ating kompetisyon. Welcome na natin ulit ang mga gagawa ng mahirap na desisyon na yan, the Idol Kids Judges. Starting with the Asia Songbird, Regine Velasquez Alcacid. Woo! A power diva, Angeline Quinto. Record-breaking singer-songwriter, Juan Carlos. Kuya JK mo. And Mr. Pure Energy, Sir Gary Valenciano. Please take your seats, judges. Pero bago ang kantahan, let's get connected muna sa Idol Kids Philippines Spotlight. Hello, Emilio and Shania!
What's up, Idol Kadas? Welcome to Idol Kids Philippines Spotlight. Hello, Kuya Robs and Ate Jolens. Yes, hello din sa Idol Kids judges at syempre sa live studio audience ngayong gabi. Yes, but let's not forget, hello sa ating mga ka-Idol Kada watching online right now sa Kapamilya Online Live and Idol Philippines YouTube channel. Yes, be part ng mga exciting happenings tonight. Panibagong grupo ng Kitty Hopefuls ang maririnig natin. Yes, and you can show your support by using our official hashtag shown on your screens right now. Maraming salamat, Idol Kadas. Yes, thank you so much. Kaya simulan na ang kantahan. Back to you mga Lodi, Kuya Robs and Ate Jolens. Thank you so much, Emilio and Shania. Eto na! Ang grupong mapapanood natin ngayong gabi ay talagang buong pusong lalaban para sa kanilang mga pangarap. Katulad na lang ng unang Kitty Hopeful, let's watch this. Unang Kitty Hopeful na sasala ngayong gabi ay si Catherine. Pinukaw niya ang damdamin ng judges during the auditions with her rendition of Pangarap na Bituin. Natutuwa ako na meron ka ng dynamic sa pagkanta. Matuwa rin kaya ang judges sa sekretong ibabahagi ni Catherine ngayon? Alam niyo po ba, nung bata po ako, para po akong alarm clock po ng mga kapitbahay ko po. Kasi po, maaga pa lang po, kumakanta na po ako agad. 8 a.m. po para po ma-warm up po yung boses ko. Sa awa ng Diyos, wala naman pong nagreklamo po sa amin. Actually po, meron na pong kapitbahay na nag-request na po sa akin na kantahin ko po. Kasama rin kaya sa request nila ang awiting inihanda ni Catherine para sa kanyang mid-rounds performance? Darating ang mga salita na nanggagaling sa aming dalawa. Limutin na ang mundo nang magkasama tayo. Sunod sa bawat galaw, hindi na nang magkasama tayo. Mundo'y mag-ibig ka. For quiet. Give it up for Catherine! Wow! Ngayon, itanongin natin ang komento ng ating Idol Kids judges. Let's start with Judge Angeline. Hi, Catherine! Hello po! It's nice to see you back here. Thank you po. Umpisa pa lang, talagang yung boses mo talagang may laman na eh. Hindi kasi lahat ng marunong kumanta at magaling kumanta may laman talaga kapag kumakanta. Siguro ang kailangan lang natin ingatan, Catherine, yung mga soft part pag kumakanta ka, lalo sa umpisang part ng song. Kasi medyo hindi ko naiintindihan. Siguro dahil sobrang hina at medyo mataas din kasi yung kinanta mo ngayon. So wag lang tayo laging magfo-focus dun sa matataas na part ng kanta. Pero otherwise, congratulations and good job. Thank you po. Thank you so much, Judge Angeline. Sobrang na-impress kami, lalong-lalo na dun sa otherwise mo. Pinag-isipan ko yan, Robby, last night pa. Maraming salamat. Naghanda ngayon si Judge Angge. Now, let's ask Judge Regine. Hi, Catherine. Hello po. Alam mo, naaalala
naalala kita nung nag-audition ka. And I remember, magaling ka na nung time na yon. Pero Thank parang you po. nag-improve ka pa ngayon, mas magaling ka pa last time. Siguro yung sasabihin ko lang, medyo may mga flats, may mga sharp ng konti. Iingatan lang natin yun. Sabi nga ni Ate Angge, otherwise, I enjoyed it very much. Perfect! Perfect. Perfect. Thank you so much, judges. Now, studio audience, oras na para mag-score. Catherine, thank you for doing that great performance. Again, kapamilya, palampakan po natin. Kitty Hopeful, Catherine. Thank you. You can go back to your seat right now and we'll see you in just a bit. And now, kapamilya, kilalanin naman natin ang susunod na Kitty Hopeful. Tagumpay namang nakakuha ng golden ticket ang Kitty Hopeful na si JR nang awitin niya ang Tagumpay Nating Lahat with Pa-Whistle Pa. Kung gagamitin mo yung mataas, yung whistle mo na boses, gamitin mo sa gitna bilang parang ad-lib. I believe medyo may danger din siya if you keep using it. Natandaan kaya ni JR ang bilin na ito? Kilalanin muna natin siya ng mabuti. Mahilig po ako sumali sa mga singing contest. Pero nag-excel din po ako sa sports. Ang sports ko po ay table tennis. Nagko-compete po ako sa division level ng table tennis sa amin. Mag-excel din kaya si JR sa kanyang ipamamalas ngayong gabi? Nakikiusap ako sa'yo, nagmamagang. Kunin mo na lahat sa'kin, huwag ka siya. Kunin mo na lahat sa'kin, huwag lang ang aking mahal. Alam kong kaya mo paibigin siya, sa'kin maaga mo siya. Nakiusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa'kin, huwag lang ang aking mahal. Ikaw mamatay ng puso ko. Sa akin nagaw mo siya. Kunin mo na ang lahat sa'kin. JR! Tatanungin natin ngayon kung ano ang naramdaman din ng ating mga judges. Ate Reg, ano masasabi mo sa pagka-whistle? Napanganga na lang ako. Ginawa mo din ito nung audition. Oo. At syempre, na-enjoy naman namin. Although sinabi ko na it's not all the time. Kumbaga, palamuti siya. I think for this song, tamang-tama naman yung pagkalagay ng whistle. So, na-enjoy ko naman. At mas mahaba. Pero yung ramdam mo yung song. Yes. And that's a good thing. Sir Gary, Tugma yung sinabi ni Ate Reg mo tungkol sa expression mo na naibigay mo sa kanta na to. Alam mo, minsan ginagamit sa medyo palabiro yung, uy, feel na feel yung ano pero yan ang ginawa mo ngayon eh. And it really worked. Good job, JR. thank you, judges! Eto na, scoring time ulit tayo, mga audience. Kaya please lock in your scores for JR now na! JR, pwede ka nang umupo muna ulit doon at mamaya ay magkikita tayo ulit. Ayan, balik ka muna doon. Thank you so much!
Ano naman kayang pangmalakasang performance ang inihandog ng susunod nating Kitty Hopeful? Next up on stage, ang kitty makeup artist na si Andrea. So, ang paglalagay po ng blush ay dito po sa may cheekbone po, pataas po. Bakit yun nahiligan mag-makeup? Nakita ko po kay Mami kasi po makeup artist po si Mami. Okay lang po mahilig mag-makeup sa bata as long as pwede po sa bata yung mga ilalagay po nila. Parang ganito po. Ano lang po siya, medyo maganda po siya, parang pambata lang po siya, hindi po siya pang matanda po. Natural din po siya, hindi po siya masyadong makapal po. Kasi for me po, ang totoong ganda ay personality po, tapos yung pag-uugali mo po sa mga tao po, yun po. Maganda rin kaya ang resulta ng mid-rounds para sa kanya? When I think of home, I think of a place where there's love overflowing. I wish I was home, I wish I was back there with the things I've been knowing, when that makes the tall trees bend into meaning. Suddenly the snowflakes that fall have a meaning. Sprinkling the sea makes it all clean. But suddenly my world has changed its face, but I still watched it grow. And you're living here in this brand new world might be a fantasy. Oh, but it don't be too loud. So it's real, real, real to me. And we must look inside us. Oh, to find a world full of love, like yours and like Andrea taking us home with that performance. Grabe naman. Alam mo, napansin ko, all throughout your performance, nakangiti lang lahat ng mga idol judges natin. Tanungin natin kung bakit. Judge Angeline. Andrea! OMG. It took me 22 seconds to say this. Undeniable. Thank you po. Kaya ba tinatawanan mo? Hindi kasi... Can we ask, anong ibig sabihin ng undeniable? Sir Gary, it's your turn. kasi... Hindi maikukubli. Mahusay na mahusay si Andrea. galing. Alam mo, Andrea, habang pinapanood kita, kung ikaw ay isang kapatid ko, o kung ikaw ay anak ko, proud na proud ako sa'yo. Thank you po. Now it's time to ask from your parents to your kuya mo, JK. Andyan yung magulang. Okay naman po. Punta po kayo sa next round? Oo, kita sa si Daddy. Yung pagtingin sa akin ni Daddy. Medyo may ganun eh. Hindi, pero in all seriousness, actually, Ate Reg and I were talking about it kasi the song is not that simple to perform. That's right. It's quite a complicated song. So, interesting choice for a song. Ako, I enjoyed the quality of your voice. Thank you po. And you definitely improved from the last audition. And I'm excited to see you improve more. So thank you, Andrea, for your performance. We enjoyed Thank it. you po. And thank you to our judges. Now, to our fifth judge, to our studio audience, gusto niyo bang makapasok sa live semi si Andrea? Time to give your scores. Pasok
Pasok na ang scores nila. Now, Andrea, please make your way back your seat. Alright, palakpakan po natin, Andrea! Matuwa din kaya ang judges sa susunod na Kitty Hopefuls? Sumablay ka doon sa high parts. Na-feel mo na sumablay ka. Unti lang po. Kaya kita tinatanong dahil importante na ang singer kahit nagkamali, alam niya, Alam niya, na nagkamali siya. Pag hindi mo alam na nagkamali ka, may problema tayo doon. Unfortunately, nung nag-change key, hindi siya umaabot dun sa change key. Hindi naabot yung dapat niyang kailangang abutin. Napansin ko yung sa timing and sa pacing, umihiwalay ka lang ng konti doon sa bilang ng kanta, lalo na sa may bandang umpisa gitna. Pagdating na doon sa part na tumaas na ang boses mo at lumakas na ang boses mo, merong mga parts na medyo hindi lang natamaan yung mga dapat at kailangan tamaan. The very beginning, I was a bit concerned because I was not sure if I could understand what you were singing. Na-feel ko lang na merong konting kaba. Kasi may mga part na medyo nagiging shaky. Your last note, yes, naging buo yung boses mo. But unfortunately, hindi mo masyadong naabot yung note na yung tinutumbok mong note, hindi mo siya masyadong naabot. Naku, mukhang kinapos ang ilan sa Kitty Hopefuls. Ano naman kaya ang masasabi ng judges sa next performer na si Alexa? Dahil noong auditions, pinabilib ni Alexa ang judges sa kanyang powerful performance at kakaibang moves na tinuro ng kanyang ate. Alexa, maitanong ko lang, sino nagturo sa'yo nung ganito? Si ate po. Ang hinahanap namin dito sa Idol Kids ay isang singer. Ang nakita ko ngayon ay hindi lang isang singer, kundi isang performer. Ano naman kaya ang naging reaksyon ng pamilya ni Alexa sa kanyang audition, lalo na ang kanyang kapatid? Guwi po namin, sinabi po sa akin ni ate, I'm so proud of you, galingan mo pa sa mid-rounds. Dalawa lang po kasi kami ni ate, panganay po siya at ako po ay bunso. Sobrang close po kami ni ate. Ang ginagawa po namin, nagme-makeup po, nagti-tiktok po lagi nung pandemic po. Tapos, lagi din po kaming kumakanta sa video okay po. May tinuro nga po si ate, yung ganito pong moves. Anong tawag dyan? Leeg moves. Leeg moves po. Para saan daw yan? Sa kanta ko po, para po sa galaw ko po. Ano kayang bagong moves ang hinanda ni Alexa ngayong mid-rounds? Kaharap ko sa jeep ang isang ali nagdurusaryo, mata niya'y nakapikit, humarap sa may kumbento, sa baba ng phone sabi ng super, kasi may nanghuli, mura pa rin ang mura ang ang man yung kinakawa sa iyong kapatid ay siya rin ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid ay siya rin ginagawa mo sa akin. Banal na aso, sandong kabayo. Banal na aso, sandong
celebration mula sa ating Idol Kids judges. At ngayon, panahon na para tanungin natin ang komento ng ating Idol Kids judges. Let's start with you, Angeline. Ano yung hihihihi? Na kasama po yun sa kanta po. Ibig sabihin masaya ka? Parang ganon? Ano po, tinatawanan mo po yung banal na tao, nagbabanal-banalan po. Alam niya yung meaning nung kanta. Nag-homework. Talaga yung ginawa yung practice. homework. Pero Alexa, grabe yung performance mo ngayon. Lahat ng nandito sa studio talagang natuwa at bumilib sa husay mo ngayong gabi. At I'm sure lahat ng homeworks na binigay namin sa'yo from last time, kitang-kita namin na tinrabaho mo. Kaya ganyan ang performance mo ngayong gabi. Congratulations. Hindi lang performance ang binigay mo concert feels. Tama po ba, Sir Gary? It was a concert feel. It was powerful. It was effective. Amazing. Ang dami-daming pwedeng sabihin. But I think the best part is kung ano yung naging reaction ng lahat ng nandirito ngayon. Thank you po. Okay? And that is the most important thing to do, Alexa. Yes. When you perform, Tama. it's from here and it's supposed to land dito rin sa mga puso ng mga nanonood. Mukhang yan ang nangyari Thank yan you ang po. nangyari ngayong gabi. Maraming salamat sa ating judges at sa ating fifth judge. To the audience, kung na-convince din kayo sa performance na ginawa ni Alexa, you know what to do. You have to vote right now. Sunod na sa sala ngayong mid-rounds ang rocker Kitty Hopeful na nagpa-impress sa judges noong auditions, si Kai. Vote ko rin sa... Hindi niya daw magets. Sinagot po niya yes. Yes, daw. Pero hindi lang energetic si Kai sa pagkanta. Bukod sa singing, ano pa yung iba mong gustong ginagawa? Pwede po ako mag-piano. At dahil dito, marami ang natuwa kay Kai. Nanood po ako sa TV po ay nagigigil po sila sa akin. Parang pong sumasayaw po. Sayaw-sayaw po. Sayaw-sayaw. Pero ang pinakagigil kay Kai, ang kanyang daddy na talagang supportive sa paghasa ng kanyang talento. Close na close po ako sa daddy ko po kasi po gusto niya po ako magpiano po lagi. At saka po face to face po ako. Kapag nagagalit po siya, nagagalit po ako. Tapos po kapag masaya po siya, masaya rin po ako. Si daddy po ang nagturo po sa akin po magpiano po kasi po gusto po niya ako maging artist po. Nagpapiano po ako sa church at saka po sa mga mall po, ganun po. Tapos sinusmile po nila po ako. Ayan si Kai. Ganun. Muli kayang matuwa ang judges sa inihanda ni Kai ngayong mid-rounds. Simula mo sa pangarap ang iyong minimiti at ito'y iyong dalhin. Itanim mo sa puso mo ito ay lalaki, ikaw rin ang aani. Inang tawag ng iyong dugo. Mahon ka, mahon ka.
balita malaki po sa'yo? ng boses po. Kasi po, nagpa-practice po ako. Talaga ba, pare? Practice. Oy, pare. Nagpa-practice ka pala eh. Sige nga, patingin nga. Wow! Happy ka ba sa performance mo? Opo. Talaga ba? Talaga po. Patingin nga nung happiness. Ayun. Tanungin natin yung judges kung ano ang kanilang mako-comment sa iyong ginawang performance. Ate Reg? I think Kai is just so adorable. Absolutely adorable. Personality. At saka, pinapanindigan niya yung pagiging rocker niya. Yes, that's what it is. Adorable po. Diba? Adorable daw po. Adorable po. Adorable. Bakit po hindi po pogi? Pogi din! Rockstar Umapila. nga eh. Gusto niya daw pogi, ate. Hindi, sabi ko nga rockstar eh. Rockstar. At saka alam mo, may sarili siyang mundo. I like that. He's very serious with his craft. Di ba? Nagpa-practice ka every day, di ba, no one Kai? else like you. Pa-practice ka. Maganda yon. Mag-practice pa tayo ng mag-practice hanggang talagang super galing tayo. Oo, na-enjoy ko yung performance ni Kai. So good. Adorable little Kai. Ayan, eto naman. Pakinggan natin ang iyong Kuya JK. Kuya mo, JK? Sorry, son. For the cute. Tosh what? Nagkikadiya sila. Ano nangyari? Yes, I agree. Yes, I agree. She will like pretty like, Ay, tanaw nasa. Yes. Okay? Yes? Yes. Okay, good. Hindi, pero, Tol, napagod ka ba? Napagod ka? Hindi po ako napagod. Buti ka pa. Kasi ako napagod ako doon, but in a good way. As you can see, kaming mga judges, pati yung audience, talaga nag-enjoy sa performance mo. So thank you. Thank you, Kai, kasi pinasaya mo kami. Thank you. That's all I can say. Si Astig Kai. Lock in your score na para kay Kai. At Kai, pwede ka na munang jumoin sa iyong mga friends there. Ayan. Okay, nako, handa na rin ang susunod nating performer. Ang huling kiddy hopeful sa grupong ngayong gabi, ang little worship leader na si Kara. What's your ultimate dream? My dream po is to become po singer, pastor po, or ano po, Pastor? a worship leader po. Yes Pastor po. or worship leader? Wow. Why? Because po I want to show my praises po to the Lord. Umulan rin ng papuri ang kanyang rendition ng Torete. Nabasa ko po yung mga comments ko po sa audition ko po and I was really happy kasi madami pong positive po. Magaling daw po ako at tas maganda din po. At tas nagagandahan din po sila sa mga sagot ko po. Parang ganyan po. Consider po myself as a good girl pero humbly lang po. Showing po my good sides po as a good daughter po, I show that I love my sister po, and I actually do naman po love my sister, and I also bond with her po, play with her, sing with her po, especially with my younger brothers and siblings po, and my family po, and I make lots of friends po. I have a positive outlook po in life, and I would request po to everyone that they should also have a positive outlook naman din po in life. Maging positive pa rin kaya ang reception ng lahat sa mid-rounds performance ni Kara? Kung balikan man ang hirap, luhat lahat, ikaw ang paborito kong desisyon at pag napaligiran ang ingay at ang gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo.
Ito naman, syempre, tanungin naman natin ang ating judges. Ano naman ang feels nyo kaya sa naging performance ni Cara? Syempre, tanungin natin si kuya mo, Juan Carlos, Judge JK. Pinaka binigay namin as judges na homework ay ang mag-practice. Yes po. At grabe yung improvement mo. Thank you po so much, Kuya JK po. As in, you're 9 years old, but your voice sounds, you're like, your age is ×3, ×4. Correct. The control, the quality. Yeah, I think I'm good. Okay na. Yun lang. Thank you. Thank you po so much, Kuya JK po. Thank you po. Thank you, JK. Tito Gary? So good. Okay, Cara, Yes po. I'm glad na yan yung kanta na pinili mo. Ay, thank you po. Because unang-una, bagay na bagay talaga Ay, thank sa you po, boses thank mo. Yep. Alam mo, minsan ang sinasabi ng mga judges tulad namin, Yes po. sa kahit sinong kumakanta, ay Yes. ang ganda ng pagkanta mo, puro heart and soul. Yes po. You had that. Ay, thank But you po. Thank you. there's more to that. You had heart, soul, life, love, joy. Thank you po. Thank you po, Sir Daddy. Dami. Ayan na, thank you. At ito naman, studio audience, eto kayo naman ang tatanungin namin. Ano kaya ang scores na ibibigay nyo kay Cara? Pwede nyo nang i-lock in ang inyong scores for Cara now! Ito na ang huling beses na magbibigay ng scores ang studio audience ngayong gabi. Tapos na ang lahat ng performances ng Kitty Hopefuls tonight. Now, it's time to find out kung sino-sino ang tatlong Kitty Hopefuls na magpapatuloy sa live semifinals. 2 ay magmumula sa Judge's Choice. Pero bago yan, eto muna ang isang nakapasok dahil siya ang nakakuha ng highest average score mula sa 5th judge, ang studio audience. Hawak ko na ngayon ang resulta. Sino sa kanila ang pasok na sa semis? It's time to reveal. With an average score of 99.47%. Pasok ka na sa live semifinals. We say congratulations to Alexa Mendoza! Congratulations, Alexa! Thank you po. Anong nararamdaman mo? Masaya po. Ito ang ating platform at ikaw nga ang unang nakatanggap ng golden ticket. Congratulations! Thank you po. Pasok na nga si Alexa, pero Kitty Hopefuls, makinig kayo mabuti. 2 pa sa inyo ang mga kasama sa semifinals. Dahil 2 pang Kitty Hopefuls ang pipiliin ng idol judges na gusto pa nila magpatuloy sa next round. Kaya naman, judges, it's time for you guys to deliberate. Ayan na. Ay! Okay. Ako, personally, ito yung mga ito yung mga na We all match it. We somehow match. Okay. Opo, ito, Miss Rich. Ako rin. Ayun. Actually, Miss Rich, gusto ko Rich. Her beginnings was good. Sa umpisa, okay rin siya. Then after a while, Yeah, yun na nga eh. Kasi I even put it here for mine. Yeah, the my timing. timing off, but the high note is really sayang. Okay. Ako, ito siya. Naalala ko yung audition niya. She was already good. Kaya my expectations were a little high. But then, nag-deteriorate siya. I also had questions, but the quality of her voice, if she gets it right, Complicated lang kasi din yung song eh. Yes. So although, I mean, that's not really an excuse. but if she gets the right song and her voice with that kind of quality, Which I wanna see. yes. Sigurado, hindi naging madali ang kanilang deliberation. Mahirap, pero judges, kailangan na po naming marinig ang inyong desisyon. Sino ang unang Kitty Hopeful na dadalhin nyo sa semifinals? Let's ask Judge JK. This particular Kitty Hopeful, when you performed kanina, pang-export quality, pang-world class,
the quality of your voice, it was a no-brainer for us judges. At ang pinili naming dalhin sa live semifinals ay si... Magkikita tayo sa live semifinals, Andrea Flores. Congratulations, Andrea! Ang ganda ng reaction natin. Ayun na yung golden ticket. Andrea, thank you, Judge Angeline. Ano gusto mo sabihin sa iyong mommy at daddy? Thank you po sa pagsuporta po sa akin po. Congratulations! Halika, ihatid na kita sa tabi ni Alexa. At iyon na ang pangalawang platform. Alright, Kitty Hopefuls, hindi pa tayo tapos sa laban. Okay? Dahil may isa pa. Pasok na nga sina Alexa at Andrea sa live semifinals. But judges, you only have one more Kitty Hopeful na pwedeng dalhin sa next round of the competition. Pero bago tayo magpatuloy, baka pwedeng humingi ng maikling mensahe para sa lahat ng mga Kitty Hopefuls muna natin tonight. Okay, sabi ni Sir Gary, there is a reason for every season. And all of you will have your own season. Ibig sabihin, you will have your own time to shine. Yes. So, huwag kayo magmadali kasi umpisa pa lang ito. Malaki ang in-improve ninyong lahat. And we were all very, very, very proud of you guys. Pero, syempre, may isang namukod-tangi para sa aming lahat. Yes. Dahil sa akin, para sa akin, siya yung pinaka-malaki yung naging improvement. Kaya, ang isasama namin sa live semifinals ay si... Tara! Congratulations! I need a hug. Thank you so much. Kara, please stay with us right here first. Congratulations! Pasok ka na sa live semis. Ano ba tumatakbo sa isipan mo ngayon? Ay, thankful po ako. Sobra pong nagulat din po. Hindi ko po in-expect po. Well, kami sobrang happy naman para sa'yo. Kaya naman samahan mo na sina Alexa and Andrea at tumugtong ka na sa iyong platform. Palakpakan po natin, Kara! Kapamilya, our Kitty Hopefuls na pasok sa live semifinals. We got Alexa, Andrea, and Kara. At isa lang ang muli nating napatunayan ngayong gabi, Ma'am si Jules. Napakahusay ng lahat ng kabataang Pinoy. Totoo yan, totoo yan. At syempre, marami pang Kitty Hopefuls ang magpapakita ng kanilang husay dahil may mga susunod pang mga grupo na maghaharap-harap dito lang sa Idol Kids Stage. At syempre, titindi pa ang labanan para sa kanilang pangarap. Kaya patuloy lang na tumutok at suportahan ang inyong favorite Kitty Hopefuls. Tama yan. Ako, sino nga kaya ang magiging first ever Idol Kids Philippines Grand Winner? Nako, malapit na natin yung malaman. Kaya naman, walang bibitaw dito lang sa Idol Kids Philippines! Win and lose, it's okay. Hindi ko po in-expect. Pero po, pag tinawag po nila yung pangalan ko, parang nagulat-gulat po ako. Yung heart ko nag-erase na po eh. Parang sabi ko po sa sarili ko, ay, ba't ako ba tayo? Sobrang saya po kasi po nakapasok po ako sa semifinals po. Nung na-announce yung pangalan ng anak ko, sobra akong talagang thankful sa Panginoon. Sabi ko nga, hindi ko naman talaga ina-expect. Sobrang saya ko po. Sobra lang akong na-amaze at talagang narating niya yung mid-round. So hopefully,
makaraos din siya sa semifinals. Ang plano ko po ngayon na igagalingan ko po sa live semifinals po. Ano po yung paghahanda ko po, lalo po ako mas magpa-practice po at tas magpa-pray din po kay Lord na He will guide me po. Siyam na Kitty Hopefuls na ang magpapatuloy sa live semifinals. At bukas ng gabi, 3 pang talented na bulilit ang mga kasama nila. As we witness the competition ng next group of Little Dreamers. Humanda na sa mga nagiinit na reactions from the judges. There's something about your voice that I really liked. Hindi ako makatanggal ng tingin sa kanya. Based sa reaction ng audience judges natin ngayon, masasabi ko lang, see you sa next level. Grabe yung stage presence mo, no? Lalo dun sa part na, ngayon. Pakiulit yung ngayon. At ang masasayang kulitan. Kamusta ka? Anong feeling mo ngayon? Masaya ako kasi nandito na po ako sa mid-rounds po. Wow! Ikaw po. Sorry, binalik. Back to you. Dito lang yan sa pagpapatuloy ng mid-rounds ng Idol Kids Philippines.